May bigas pa kayo dito? Kuya na, Ah, di na sana Dito ka. na. Ano yung pinakahanap buhay nyo ngayon, tay? Palakaw-lakaw kanda mo, lago ni Gong palakaw si Jinle. Ikaw mismo naglalakaw? Mm, Magkano yung kinikita mo doon? 300. Ah. Mundo'y matulaw at maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Hello mga kayakap! Mga kalangap! Kaya nga muna! Pero okay lang. Matarik na maray. Whew. Para sa pagtulong, gagawin natin lahat para mapunta lang yung karapat dapat na matulungan. Oh. May tuta. Medyo malayo yung aming pupuntahan. Ayan. Tatawid po kami ng ilog para makarating kay Tatalino ngayong araw. Medyo konting pagod lang para maiabot natin yung tulong na mula kay Kuya Bal Santos Matubang. Maraming salamat po Kuya Bal Santos Matubang sa iyong suporta sa aming mga small charity vlogger, at makakaasa po kayo na makakarating sa mga karapat dapat na tulungan yung bigay niyo po sa amin. At medyo malayo-layo po yung aming lalakarin punta doon sa bahay ni Tatalino. Ayan po. Yan, nasa ilog na tayo. Ano to? Ano yan? Labahan? Okay. Yan. Oo. So guys, malapit na tayo sa Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon ay nakakita tayo ng ilang bundok. Ngayon ay tatawid naman tayo ng ilog papunta sa bahay ni Tatalino. Tara guys, let's go. Mararunong.
Ay, tay! Magandang ano? Magandang araw. Oh, Ayan, ayan. doon na lang. Oo, kasi naulan. Sinong kasama mo dito, tay? Ining, Ito yung hanap buhay niyo? Pag-iibos? o yan, panghanda sa bunyagan sa pista. Ah, panghanda. Kundi, Malapit na pala dito. Malapit na pala ang pista dito, ano? Uno, dos. Mm. Ilang kayo magkakasama dito sa bahay niyo? Yan. 5. Ah. Di ba ikaw yung pumunta ron dati yung Oo. namig? Ang ginagawa dito kayo dumadaan sa ilog, ano? Layo. Sakripisyo. Sacrifice talaga. May bigas pa kayo dito? Kuya na. Ah. Dito na sana. Dito na. Ano yung pinakahanap buhay niyo ngayon, tay? Palakaw-lakaw kanda mo. Lago ni Gong palakaw si Jinle. Ikaw mismo naglalakaw. Magkano yung kinikita mo doon? 300. Hindi pa sure ball kung Oo. may palakaw, ano? Ano ang pangalan mo, tay? Ilino. Ili Tatalino, yan. Tatalino. Kinyunis. Kenyonis. Ito yung bahay niya. Wala yun. Tana. Harong ibagaan ka to. Tiro na bagaw. Garaba na. Ito yung mga Dahil nakukuyanan ka. Ito mga buhay. dito sila nagluluto. Pwede bang bungkalin to? Oh, ang pangulam nila yan. Ano to? Sarap nito. Ano yan? Pinangat? O yan, pulinaw na binutaan. Ginataan na Pulinaw. labunaw. Pulinaw. Ay, bulabu. Bulabu. Ito yung asawa nyo. Ay, magandang araw po. Ano pong ginagawa niya? Pang-ibos. Gaya po. Pang ano sa kortina. Pantay. Pang tali po sa kortina. May bunyagan. Ilan po yung mga anak niya? 7 po. Pitong po. Dami. Hindi, 7 Ay. lang po. Ay. 7. Baog Wala naman dito. Baog Ang ko yan iba. kaya. Ay, Baog kaming luma. baog pa yan, ano. Tapos tatalino. Kaya, Naintindihan niyo yung sinasabi ko? Tagalog? Ah. kaya, di ka na ninaking Ito yung anak niya, isa. Alin? Ayun, ng babae. May asawa na rin. Mayroon. Mm. Yung nga ni ang bunyagan magkayaan. Kundi Bunyagan daw. mayo si Yung Ay. mga kanto nila. Ay, may baby. Ayun, oh. Di pag walang hatak na ano, ay pag walang pahila na kalabaw, wala. wala. Walang pera. Kaya, Pinakahanap kaya na. naman ako Senior na po kayo? Ilan taon na po kayo? 77. Pero malakas pa, ano? Uy, Malakas pa sa kalabaw. maluyan na. Maluya na. Exercise lang. Yan sa nata. Eh, ganun talaga. May dala kami dito. Ano? May dala kami. Kunting ayuda. Ito yung bunso niya. Bunsong babae po. Ay, bunsong babae. Sa 70 anak niya. Ay, 7 anak. Oo. Ayun tayo, yung pagdamutan niya na to, bigay ni Kuya Bal Santos Matubang. Pagdamutan niya na yan. Tapos may bigas pa. Mga 1 taon yung body. Hindi maipaliwanag ng ngiti ang namutawi sa labi ni Tatalino. Ayun na. Hindi, ngayon wala kayong trabaho ngayon. Walang hanap buhay ngayon. Wala na palakad. Walang palakad. Ang gawin nyo na lang, pag walang palakad, ipatakbo nyo na lang. Pwede ba? Pwede ba yun? Hindi pwede, ano? Tapos pagdating sa hindi man lalakad, malangoy man yun sa pagtatawid ng ilog, Kalabaw. Ano yung ayan yung bigay ni Kuya Bal Santos Matubang. Maraming salamat po, Kuya Bal. Hindi man eh. Salamat na, Kuya Bal. Yan. Si Kuya Bal isa siyang charity vlogger din na
tumutulong sa mga senior. Baka makita itong bahay nyo, paayos nyo. Ay, butas na pala, ano? Ay, zero na ito. Tumutulo na yan. Zero na. Grabe, no? Ito. Sa 7 to 7, kayo pa yung naghanap buhay, ano? Iyo, Tsagaan lang, ano? nagtsaga sa ng kwentap. Ngayon naman, Ayun. ng mga asawa ng anak namin. Marami na rin kayong apo. Buwan, kinakabunto. Tapos, ngayon wala kayong pahila. Wala. Matagal nyo nang hanap ba yung pagpapahila? Hindi wala. Ano yung maagyan dito? Oo. Sige. Hindi ko nagdadaan. Paano yung muna natin? Ito guys yung mga tanim nila. Yan. Pag walang bunga, wala rin. Yan. May saging na saba. Ay, ito nga eh. Yung misis mo, bata sa'yo din. Aki sa'yo mo. Mato ah. Pirang agwat nyo sa ano nyo? Ay, ko yan. Labing 11 anyos. 11 years. Di garo parang aki niya. Oo. Maaga rin nag-asawa, no? Pero hindi kayo halatang 7 to 7. No? Masayahin kayo. Si Tatalino. Guys, siya po si Tatalino. Isang masayahing lolo. Lolo na, no? Wow! Ganun talaga kailangan natin, buhay natin. Enjoy lang. Ganun. Buti napadaan kayo dun sa Kalimap, yung community pantry namin dun dati, ano? Napaagi lang ka mo dun? So, nagpalakaw ako sa damo. Tapos sakto napaagi ka mo. Yes. Sige. Salamat tayo, ano? Dahil na kilala ko kayo, si Tatalino. Guys, Tatalino. Dahil kay Kuya Bal, na nakapunta ako dito, pinatid niya yung tulong. Kasi, malay mo, may sumunod pang tulong yan para sa inyo, ano? Wala pala kayong hanap buhay ngayon. Kung walang mahilang kalabaw, kung walang mapapalakad na kalabaw, wala, ano? Pero kung may mapapatakbo, meron. Mayroon. Sige tayo. Kamusta na Kuya Bal? Ang tulong nyo. Ako si Eleno Quiñones. Maraming salamat. Ilan ang anak nyo tayo, no? Ito. So, Mga naghahanap buhay na rin. sa Indanas naman, anak buhay nila. Sige tayo, salamat din. Maraming salamat. Sige po. Salamat. Ito ang buhay ng charity vlogger, guys. Mga kayakap, mga kalingap.